So I'm a kid in the candy store, put the leather on the denim. I ain't the cure, I'm the venom. If you wanna find me, find the taillight. Something's coming in, you're gonna wanna take a red eye. It's time to go. It's time to go. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Get ready. Get ready. Get ready. Don't blink, don't blink. Good afternoon to all of you. Ayan, napakaganda ng hapon. Medyo hindi masyadong mainit, hindi rin naman uulan. Pero parang despite na nakalabas ang araw, ay parang kulang yata sa liwanag sa himpapawid ang mga sitwasyon ng ating bayan. Kaya magandang hapon po sa inyong lahat. Saan mang parte ng mundo kayo naroroon. Salamat po sa pagtangkilik ninyo dito sa Ang Maestro, kung saan ang ating pong gabay ay katotohanan lamang. Bato-bato sa langit, tamaan ay huwag magagalit. Ang ating pong title page today says, Bongbong WanderLust to Doom. Ayan. And we would like to say that the President's travels are really bridge to nowhere. Ayan mga kabansa. Pero bago tayo pumasok sa mga masustansyang talakayan, ay pinapaalala ko lamang mga kabansa na ang inyong lingkod po ay meron ng 3 libro. Ang unang libro ay tungkol sa ating makasaysayang ugnayan sa China sa likuran ng mga issues na bumabagabag sa ating rehiyon pangkasalukuyan. Ang pangalawa pong libro ay itong isinulat ko nung may COVID at nagkaroon po ako ng attempt surveying international media and medical journals, etc., kung saan ang mga origins ng COVID-19 at kung paano ito ginagamit sa politika ng ibang bansa. Ang pangatlo po ay ang pagtalakay ng 2 elemento ng pagkabuhay, fire and water. Alam niyo mga kabansa, hindi tayo mabubuhay kung walang tubig at hindi tayo uunlad kung walang apoy. At pag-apply po nito sa ating history, we commemorate the demise of the EDSA Revolution dahil po sa pagpapalit-palit ng kamay ng mga taong hindi naman nakatugon sa pangangailangan ng sambayanan, lalo na ang mga mahihirap. Kaya ang sabi natin, the poverty of power. Kung kayo po ay gustong kumuha ng 1, 2 o 3, gagawan ko kayo ng bundle. Text lamang po ninyo ang Maestro sa 0917-336-4366. At ngayon, pumunta na tayo dito sa nagbabagang issue, pangkasalukuyan. Alam po niyo mga bansa, as of this writing, President Bongbong Marcos has made 14 international trips to 11 countries during his presidency so far, which began on June 30, 2022. At humingi pa po siya sa mas malaki pang budget sa Congress for his wanderlust. The official statement is that these trips are meant to attract foreign investments. But so far, mga kabansa, they have been utter failures. Babalangkasin natin kung bakit naging konklusyon natin yan ngayong araw na ito. Pero unang-una, pumunta muna tayo sa pinagbasihan ng ating mga statistics ngayong araw. Humiram tayo kay Celito Habito, former secretary ng NEDA,
ng mga statistika. Siya po ay nagsusulat for the Philippines Daily Inquirer at nagsasabi po siya sa pamamagitan ng numero na nagre-reveal what looks like a gross mismanagement of our economy. The Philippines, sabi niya, ended 2022 with least inflows of job-creating foreign direct investments among its ASEAN peers. Bangko Sentral ng Pilipinas blames it on investor concerns over weak growth prospects amid persistent global uncertainty. Sino ba sa gobyernong ito ang nagsabi at tumawag dito na ang inflation daw ay imported and heavily affected ng gera sa Ukraine? Pero hindi muna tayo pupunta doon. Ang sinasabi po ni Habito, no, is that our neighbors, despite that, have reported higher FDI inflows or modest declines at worst. What this means is that economy's overall slowdown can be traced clearly to government actions or the lack of it, in both direct and indirect ways. At siya ay napabuntong hininga, one gets the sinking feeling that we're doing everything wrong at the worst times. Naku, nakapaninindig ng balahibo. Simulan natin. Tayo naman dito ay hindi basta-basta lumulundag sa mga konklusyon. Unang-una, sinabi niya, at ito'y alam na ng karamihan, the Philippine prices are rising the fastest. And hindi ko pa po tapos gawin itong PowerPoint presentation na ito, itong PH Philippines, ang second quarter average po ay 5.8, ay biglang naging 6.1 na nitong nakaraang Setyembre. Kumpara sa Indonesia, 4.1, sa Singapore 4.1, Indonesia 3.2, Vietnam 2.5, Malaysia 1.8, at ito po ang magical Thailand 0.6%. Clearly, there are more than high global prices driving our inflation, as that wouldn't explain why our inflation rate significantly is faster than our neighbors. Mga food prices po mainly have been driving Philippine inflation, and this traces to our government's traditional mismanagement of our agriculture and food sector over a long term, and its refusal to loosen obvious market tightness via East food imports in the short term. Meron din pong kapalpakan dito ang certain political moves, no? Kaagibat ng rice ratification program, for instance, na nag-prohibit sa NEDA to participate in the importation and loosen to the private sector totally importation of any food products that we are in shortage of. Ayan mga kabansa, even in the short term, no, na wala yung function ng NFA. Bakit? Bakit mga kabansa? Sino ba sponsor ng ratification na yan? Hindi ba sponsor ng ratification na yan ay si Madam Cynthia Villar? Si Madam Cynthia Villar po sa kanyang All Corporation, sa kanyang mga supermarkets, etc., is, I think, if I'm not mistaken, the third biggest rice importer ngayon. Ayan mga kabansa, piski na sinasabi nila na 10% ng tarifa dyan ay pupunta to support the farmers. It has not done the magic that it has promised to deliver. O yan mga kabansa. So number one,
Ayan, breaking news. Ayan, no? Dinagdag ng GMA News. Alright. Pangalawa, we persistently have the highest unemployment rate. Pero dito, sa quarter 2, na mas mataas ang Indonesia. Pero mataas pa rin tayo pag tinignan nyo Malaysia sa 3.5, tayo 4.8. Ang Vietnam 2.3 at Singapore 1.6 at ito na naman magical. Ang Thailand 1%. This is even with millions of our workers working abroad, which means that joblessness would have been far worse kung wala tayong DMW. At yan ang isang, despite kapalpakan ng economic managers natin, at saka ng mga countryside producers and management system that has been devolved to the local governments, ay continuously ang ating mga OFWs ang nagliligtas ng ating currency from sliding down the drain. At ano ang ginagawa ng mga pamilya dyan na naiiwanan parang mga support sa kanila ay manggaling abroad. Yan po ay may social cost at kakagusto nila, lalo na tayo mga Pilipino, ating family values, napaka-tight din, ayaw nating magkahiwa-hiwalay. So if we had a choice, dito na lang magtatrabaho si nanay, si kuya, si tatay, at si ate, mga kabansa. Pangatlo, third, our economy posted the second fastest growth among our peers. Palakpakan! Tayo ang number 1 o number 2 sa growth rate. 4.3, napakataas. Vietnam, 4.1. Malaysia, 3.2. Thailand, 1.8. At 0.5 ang Singapore. Pero, tapos na ang selebrasyon. Bakit? Dahil po nung pandemic, ang ating ekonomiya ang lumubog ng pinakamalaki. Bakit mga kabansa? Dahil nahuli po ang delivery ng mga Amerikano ng mga bakula na pinangako nila December 2020 darating, Mayo na nila na i-deliver. Mabuti na lamang nagkaroon ng intervention ang China, nag-donate ng 600,000 vials of vaccine. At noong February 28 na i-deliver, so March 1, simula ni Duterte. Pero ilang January, February, 2 buwan na delay po yan. At alam nyo, pag mga pandemya, a week's delay can mean thousands or hundreds of thousands of deaths or sicknesses. Medyo nahuli po. Nahuli. Our higher growth rate is simply the natural result of recovering from an unusually deeper contraction. Mataas ang ating rate dahil mababa ang base. Yung iba nandito na, kaya tumaas pa sila, pero konti lang taas nila, pero tayo nandito, mataas nga, pero andito pa rin lang tayo. Ayan, mga kabansa. Pangapat, we continue to get the least foreign direct investments. Nagbukas tayo ng ating diskusyon ngayong hapon na ito with foreign direct investments. At ito nililigawan ng ating Pangulo sa kanyang pagbabiyahe. Well, nasaan? Nasaan ang pruweba ng mga biyahe ng Pangulo ay nag-i-epekto? Tayo po, kulelat. Can you imagine? 9.4 billion ang foreign direct investments natin. Tumuloy kayo sa Singapore. 141 billion. At sa Indonesia, 21. Sus Maria Josep. At nitong huli, nag-drop pa ng 1/5 ngayong 2023 habang tumataas ang FDI ng ating mga kapitbahay. Ano ang nangyayari?
Dito natin makikita because we export far less than our neighbors do. Anong koneksyon nito riyan? Aba, ang foreign direct investments po mga kabasa, tinitingnan ng exports. At pag nakita nila na ang exports natin ay mababa, ano ang kanilang pag-i-investan dito sa loob ng bansa? Ha? Alam naman natin na mag-i-import din tayo ng pangangailangan at gagawin natin dito bago natin iangkat palabas. So, meron pong koneksyon ang exports natin, ha? At dito makikita naman natin na kulelat tayo, 79 versus Singapore's 515 billion. Ang layo po mga kabansa. The gap with next higher Thailand is already 208 billion. Ano ba nangyayari sa atin? Ngayon, kayo mga sumusubaybay dito sa programang ito, matatandaan ninyo na sinabi ko noon na tayo ay lumundag mula sa agricultural economy papunta sa service economy without passing industrialization. No? At mamaya, patutungkulan na naman natin kung bakit nangyari yan, pero hindi na in detail katulad ng mga nakaraang programa. Ito pong ating agricultural exports, for instance, the decadence, 1/7 lamang ng Vietnam, ang ating 7.5 billion. 1/5 lamang ng Thailand, 37 billion. 1/3 lamang ng Malaysia, 25.7. Ano ba talaga nangyayari? Ha? Ano ba talaga? Anyari? Bakit nagkakaganito? Ha? At dito papakita ko sa inyo mga kabansa na noong 1974, ito yung panahon na number 2 tayo sa ASEAN in terms of gross domestic product. And during that time, we were also number 2 in total economy, thanks only to Japan. Ang lakas ng ating currency, mga kabansa, and even ang ating military power was so enormous. Ha? Pero, nitong 2022, makikita nyo na ang Pilipinas ay naging number 4 na lamang. No? Ha? And as we speak, our gross domestic product, purchasing power parity, yung pong disposable income after spending for our needs to be able to live a comfortable life, yan po ang GDP PPP, ay naunahan na ng Bangladesh. At sabi nga ni Habito, we have slid so far behind that it's hard to imagine how we could ever catch up. Ngayon, papakita natin mga kabasa kung paano nagmarcha tayo patungo hindi sa himpapawid, kung hindi paimbulog. Ito po mga kabasa ang ating animated chart. Ayan. Makikita nyo, gumagalaw ang ating chart mga kabasa. Makikita nyo ba? Ha? Ayan. Ha? Medyo naunahan na lang Thailand noong 85. Ha? Huwag sa Pilipinas. Ha? 86. Naunahan na ng Vietnam. Bumalik ulit ang Pilipinas. Halos kasabay natin ang Malaysia. Yan, mga kabansa. Ha? Pero ang Thailand, sumusugod na sunod ng Indonesia. Ayan. Habang ang Pilipinas nakikipaglaro sa Singapore. Ha? Sa ginrapanliba noong 1995. Lalo na in 1996 nung nagkaroon ng currency crisis. Ha? Panahon ni Ramos. Pero nag-rally tayo papunta sa 19, pero short time rally lang. Balik tayo sa panlima. Ayan. 2003, panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, mga kabansa. Ayan. Ha?
Oh. Subaybayan yung mabuti. Medyo nag-stabilize, ha? Hanggang 2009. Pagdating ng 2010, umuurong na naman. Umuurong lahat. Dahil nagsikip ang ekonomiya sa ASEAN. Ang Indonesia, tingnan nyo, stable, mga kabansa. Ha? Ayan, parang karera ng kabayo ito, mga kabansa. At natatalo ang ating taya. Ha? Naunahan ng Malaysia, nakipagpalitan tayo sa Malaysia. Bumagsak ulit tayo. 2019, malapit na ako magtapos. Ang Malaysia, umakyat na, naging number 93, 2021. Gross domestic product po yan. Naging Philippines tayo at ang projection sa 2024 ay, ayan mga kabansa, babalik tayo sa number 3 after being in number 4 and 5 for quite a time. Yan po ang maikling 2.5 minutes of history ng ating gross domestic product. No? Oh, yung pong gross domestic product ay yung totality ng lahat ng ating isasagawa, no? Na iluluwal ng mga produkto mula dito sa loob ng Pilipinas. Halo-halo na po yan. Alright, kung ganyan ang sitwasyon, at tinamaan pa tayo ng COVID, ayan ang dapat masigasig tayong sumusugod dahil alam natin ang ating ekonomiya ay delikado ang tayo. Pero ano ang nangyari, mga kabansa? Punta tayo ngayon dito. Reality Check 101. In a recent Pulse Asia survey, approvals for Marcos decreased by 15 percentage points nationwide and across regions from 80 to 65. Siya lamang ang top official sa survey na nagsuffer ng double digit sa approval rating across all socio-economic groups. Mga kabansa, pinakamataas sa Class E, masa, around 29 percentage from 82 to 53. This is very bad politically. At kahawa ang ABC by 22, mataas din among the middle and higher class. At sa gitna, sa Class D, medyo 12% lamang. Ang evaluation ng ating Pangulo is that this is all about rice. So, i-play natin itong statement niya. Para baka sabihin nyo naman, nanggaling lang sa akin. Ito po, kanyang statement. It's not surprising. People are having a hard time. Yung hirap na bigas ito eh. Ibang usapan pag bigas. It's different from anything else, any other agricultural product. I completely understand it. And that's why we're working very, very hard to make sure that this comes up again. Not because of the survey. That's not important to me. What's important to me is that we make sure that people have enough to eat and that it is affordable to them. Agree. I do not agree. At ang mga taong bayan po may not be aware of the causes, no? But people certainly knows that Bongbong Marcos is not delivering on his promises of post-pandemic recovery. Hindi ba yan ang dahilan kung bakit siya nahalal sa kanyang pangako na itutuloy niya ang mga programa paano ngayon? Sa ating cartoon, for instance, naging 60 na ang bigas. Ayan. Pangako niya, 20. Huwag na natin pagtalunan yan. Ang akin lamang sinasabi, this is not just about rice. They are systemic not just to the government, mga kabansa.
but to the entire economic system. In fact, to the entire socio-political economic system. Ano ba ang ginawa niya for the past year and 5 months? Bakit nagpalit? Naging misteryo na sa kanyang pagpunta sa Amerika noong May 2023 ay nagbago ang kanyang mga prioridad. At ito ay naging proxying for the American War Games in East Asia. Alam niyo, in the same survey, only 7% cited defending the integrity of the Philippine territory against foreigners ay urgent. Kakaunti lamang ang bumili ng kanyang narrative that the Philippines is in danger of outside aggression. What becomes obvious ay ginamit niya ito na pang-cover sa despicable state of the nation by prioritizing on the military build-up from 5 to 9 bases and sending the Philippine Coast Guard to stir the waters of the South China Seas. In other words, the Philippine government has put our economic welfare in the back burner as it pushes the country in clear and present danger of being dragged into the brewing U.S.-China war over Taiwan. Ngayon, sinasabi mo at alam mo na kailangan natin ng foreign direct investment. Bakit itong ginagawa mo? Sino mag-i-invest? Mr. Marcos, sino mag-i-invest sa isang bansa na patungo sa gera? Parang gusto mo yatang gayahin ang komedyanteng si Zelensky sa Ukraine. Aba, tingnan natin kung ano mga pinaggagawa mo for the past since May. O ayan. But let's play this YouTube. President Ferdinand R. Marcos Jr. personally witnessed some balikatan exercise activities in San Antonio, Zambales yesterday, like the combined joint literal live fire exercise of the Philippines United States Armed Forces that is considered the main event of balikatan this year. The President even used binoculars to see the activities more clearly, like a missile launch on an old Philippine Navy boat. The U.S. Army also explained to President Marcos the High Mobility Artillery Rocket System, or HIMARS, and many others. A few weeks before the Balikatan, President Marcos also rode in a fighter jet. He said this on his YouTube vlog after a child asked him about his daily work as the president of the country. The president described his visit to the military camps and riding in a fighter jet. Okay na. May picture na, okay na. Okay na, sige. Mamaya pagbaba ko, nanginginig ang tuhod. Dito na tayo sa Hong Kong. Okay. Take flight, sir. Yan, ang taas ng lipad mo, Mr. President. Patsubi-tsubibo ka pa dyan, At dito sa ating slide, makikita mo na dahil sa iyong pakikitungo sa mga Amerikano na nangako lamang ng 82 to 83 million, million dollars, ay nakimarcha ka na kay Lloyd Austin, Secretary of Defense, yan sa Pentagon, dinalaw mo rin, no? Ayan, kanina, kasama mo si Biden. At dito sa Zambales, kwentuhan ka pa sa mga Markano, At dito sa bandang kanan, tiniteleskopyo mo pa
yung mga bombahan kung paano nagmintis, mga kabansa, yung rockets na, na, na binibenta sa atin ng Amerikano at hindi tinamaan at hindi napalubog yung kanilang target na old Philippine Navy junk. For the meantime, 4 ang nadagdag na EDCA, Enhanced Defense Cooperation Agency locations, mga kabansa, sa ating bayan. Naval Base sa Camilo Osia, sa Santa Ana, Cagayan. Sa Lalo Airport, Cagayan. Sa Camp Melchor de la Cruz, sa Gamu, Isabela. At Balabac Island. Karagdagan sa naunang 5 EDCA sites. Ayan, mga kabansa. At dito, ang napapansin kong prioridad, mga kabansa, ay walang iba kundi mga landing sites. Dahil kinukumbert po ng Amerikano ang Pilipinas na permanent aircraft carrier. Bakit po? Dahil sa lakas ng missile technology at mga hypersonic technology and drones ng China ay hindi na ho makakalapit, no? Hindi na ho makakalapit yung mga 6, 7, and 5th fleet diyan sa East, Northeast, and Southeast China Sea. So, kailangan, meron sila sa Japan ng mga base, meron sila sa Korea ng mga base, at dito naman sa ilalim ay meron silang aircraft carrier. Kaya siyam ang ginugroom nila at karamihan dito ay landing bases. Landing bases. At sa Viber ko kanina, mga kaklase ko nagsabi na hindi naman daw American bases ito. Huwag nyo kaming pagtulukuhin. Pag ang isang Philippine base po ay naging EDCA base, ibig sabihin yan, American base na yan. Bakit? Dahil wala pong transparency sa agreement na sasabihin nila kung ano ang ilalagay nila dyan sa mga base na yan. Wala po. So, ano ilalagay nila? Hindi mo alam. Paano mo magiging base yan? Hindi mo alam kung anong nadagdag dyan, o anong pwedeng gamitin dyan ng kalawa, anong padating, anong paalis, at ano mananatili dyan, at ano ang paggagamitan ng mga yan. Nung una, sabi nyo, HADIR, Humanitarian Assistance and Disaster Response. Nung medyo nagkabubuking na, mga kabansa, pinaltan ninyo ng deterrence. No medyo nakakabuking na dahil deterrence against what? Wala naman tayong kalaban. Ang may kalaban, Amerika. Aba, ay tayo ba'y mamamatay sa kalaban ng Amerika o sa kalaban natin? Ano ba yan? Dahil lang ba ang mga Amerikano is willing to die up to the last Filipino? Aba, teka muna, mag-isip tayo. So, inamin nyo rin finally na these bases will be for prepositioning of weaponry in case of a U.S.-China conflagration in Taiwan. Dahil wala naman talagang danger of any invasion from any party to the Philippines. Alright, so ano ang naging suma total? So it's not about rice, it's not about security. The survey says it's the economy is stupid. Bakit? Ayan ang lumabas ang areas of most urgent national concern. 74% the rising prices of basic commodities, mga kabansa. 49% the increase of pay of workers. 27% creating more jobs. 25% reducing poverty. Yung first 4 is about the economy. And the last 2 is about transparency in government. Fighting graft, 25% and 22% corruption
in government. Ano ang grade mo dyan? Kaya bumagsak ang rating mo ng 15%. Ito ang problema natin ngayon, mga kababayan. Ito ang problema natin. We cannot pump prime the economy because we are already heavily in debt. No? Mababasa ninyo, nalampas na sa 100,000 ang utang na mamamana ng ating mga salinlahi sa atin. So, malapit na tayo lumampas. Nasa 6 na yata tayo, 6.8 ang ceiling para hindi na tayo makautang. So, hindi na natin ayudahan ang mga sektor na kailangan ng ayuda. Dahil inuutang naman natin ang ayuda. Wala naman nanggagaling dyan sa ayuda from our own economy. Nakita nyo kanina yung GDP natin, naunahan na tayo ng Bangladesh. We have overdone our food imports because our countryside production is weak. Alam nyo po, pagdating sa agriculture, medyo meron tayong konting talas. Dahil nagsilbi po tayong consultant ni Agriculture Secretary Luisito Lorenzo from December 2002 to July 2002 to July 2004. Okay. Alright. At napag-alaman ko po na ang ating average national production average agriculture ay 2.9%. Kaya po nung January, nung i-announce ni Arsenio Balisacan ng NENA, na ang target nila sa ating agriculture is only 1.8 to 3.3, ibig sabihin, the maximum growth na pinoproject nila is only 0.4% from the annual historical production average of 2.9. 0.4% from 2.9 to 3.3. Sabi ko, lagot! Lagot ang agrikultura nito. Walang sigla. Bakit? Yung target ang pagbabasihan ng budget allocation. Ibig sabihin yan, kung ganyan kababa ang target mo, wala kang ambisyon na palakasin ang countryside economy. Hindi ba nila naiintindihan yan? Hindi ako ekonomista. Pero dahil na mentor ko po si Luisito Lorenzo doon sa 20 months na ako communication ang aking linya. Pero after 3 months, magaling na rin ako sa supply chain economy. Dahil araw-araw, nililecturean ako ni Luisito Lorenzo. Takikinig ako sa mga usapan ng mga secretaries, undersecretaries, directors, etc. Kaya alam ko, walang mangyayari. Pero alam nyo ba, noong 20 months na yan, kung ano nagawa namin, we were able to achieve not 2.9, not 3.3, we were able to achieve 8.7% growth rate. Ilan yun? Tatlong lipat, mga kabansa. 3 times the annual production average. Ano ang rice sufficiency namin noon? Umabot po na 97%. As of now, it is even lower than 80% rice sufficiency. At napaabot namin dahil ang corn po ay pagkain ng mga hayop, ang rice ay pagkain ng mga
humans, yung corn na gawa namin 8.3. So, ang dami pong mga ini-export natin nun na medyo ini-import pala natin na medyo napababa namin. Kaya ang income ng mga farmers, pumaimbulong. Tuwan-tuwa sila. And this was the year that we took Yuan Longpin, the father of hybrid rice technology in the world dito sa Pilipinas para turuan ang ating mga farmers. Alright. Pero teka, nakalimutan na natin ito ating agenda. We have slowed down on merchandise exports because we hardly have industries to speak about. Ito yung sinasabi ko kanina. Nabura ang ating mga industries. Ano ang ating, other than what we are already exporting now? Halos 8% lang yung nakita ko kanina. Kung natatandaan ko yung statistics. Ano pa idadagdag natin dyan? Kung wala tayong factories, mga kabansa, kung ang ating agricultural products ay i-export lang natin as is versus ang ating agricultural products ay i-export natin into as processed goods, natural. From A to B, mas mataas ang ating kikitain dahil lumaki na yung value added. It is no longer, halimbawa, kumbaga sa saging, hindi na siya basta saging, banana chips na siya. Mas mataas ang kabing. Wala tayong industriya, wala tayong aluminum, wala tayong steel, wala tayong nickel, lahat ng ating mga ini-export ng mga minerals ay raw materials. Kailangan pa bang ulitin ko rito na ni-nationalize ni Presidente Marcos Sr. ang ating power industry para magkaroon ng cheap electricity? Para ponduhan ang 11 industries na makapag lalagay sa atin into an industrialized country. But anyway, let's go back to that. Dahil dito, wala tayong ma-agenda, wala tayong maano, kundi mga traditional na nandyan na, cottage industry. Naku, Diyos ko, wala na ho yan. Walang new money na pumapasok dahil bababa ang foreign direct investments. Napakalayo sa ekspektasyon na nire-raise ni Bongbong Marcos sa kanyang mga WanderLust. At dahil ang foreign direct investment ay mababa, unemployment ay napakataas because there are no new jobs. And the picture becomes gloomier, because the prospect of capital inflow is dismal. Bakit? Our laws are restrictive on foreign equity. Hindi ba yan ang sinasabi na ng mga ekonomista natin, mga businessmen natin? Masyadong protectionist ang 1987 Constitution, 60-40. Samantalang doon sa mga kapitbahay natin, including even communist Vietnam, hanggang 100% pwedeng mag-invest ang foreigner. Dito sa atin, hanggang 40% lang. Tapos ang partner niya, Pilipino na, medyo tanyag sa buong mundo sa palusot at kurakot. Sino papayag niya? Our laws are restrictive on foreign equity. At pag nakapasok na sila, ang ating mga batas ay pabago-bago.
pabago-bago. O natatandaan nyo ba yung FedEx? Isa yung mga FedEx na yan ang isa sa mga industriya na dinala namin ni Ambassador Pelaez mula sa Estados Unidos dito noong 1986 hanggang 1992 nung kami manungkulan sa Washington DC Embassy. Marami kaming nadala ritong American company. At ang flagship namin, FedEx, halos yung buong hangar sa loob ng Subic, kinuha ng buong FedEx. They made the Philippines, they make Subic Bay the regional base. In Oceania, buong Asia hanggang Oceania, hanggang Australia. Dito po nagbase ang FedEx. Panahon ni Dick Gordon. Bakit umalis ang FedEx? Alam nyo, ang take-off and landing nun, halos almost every other hour may nag-take off o may nagla-landing na aeroplano ng FedEx sa Subic. Bakit umalis? Dahil tinanggal po ni ERAP si Dick Gordon. At hindi lamang si Dick Gordon, pinalit niya itong si Payumo. Tabi-tabi, Congressman Payumo. Pero marami kang pinalta ng mga reglamentos nung ikaw ay mag-assume ng chairmanship ng SBMA. At dahil dito, umalis si FedEx at nagpunta sa China. End of story of a giant American company. Ayan mga kabansa, realidad. Our laws are restrictive on foreign equity. And walang stability ang policy making ng gobyerno, especially with despite the economic zones, despite the pesas, despite the free ports. Yung Subic nga ngayon, hindi na free port eh. Layer na ng mga smugglers ngayon yan. Pumunta kayo sa Subic. Lahat ng dati mabibili yung PX goods doon, available na rito sa SM Hypermart. Mga kabansa. Pangalawa, our ways of doing business may be undergoing repair. Natatandaan ko nung panahon ni Duterte, lumabas yung ARTA. A-R-T-A. No? But still, hindi pa tuloy-tuloy at corrupted pa din. Mobility is very important to factories because of the delivery of raw materials and then the delivery of finished products. At doon sa who are involved in commerce, lalo na sa agriculture, cost of production is very important. Aba, ay 2 piso po per litro per week for the past 10 weeks. Tumaas. Pang-apat, worst of all, ito na yung binuksan ko kanina na dinidiscuss ko about the poverty of power. From the nationalized status of our energy sector, we have fully privatized it to the point that instead of public interest, the profit motive of the power producers and all those involved in the power chain has become primordial. I don't need to explain that. All you have to do is look at your electric bill monthly. Samantalang nung panahon ni Marcos Sr., meron pa kami natatanggap na quarterly dividend dyan nanggagaling sa Meralco because Meralco then was a foundation owned by its subscribers and consumers. Wala na lahat dyan.
I can go on and on and on. Pero napaka-gloomy po ng sitwasyon natin ngayon. Hindi natin malaman kung paano pa maibabangon ni Marcos Jr. ang ating sitwasyon. We need a serious systems change. Huh? We need. Tapos na po ang pagkakataon. Tama na siguro 1 taon. Huwag nang palampasin ang 1 taon at kalahati. Na on-the-job training ang ating Pangulo. I'm sorry, but the wealth of this country is not within the government's control. Hindi niya naman mamaneho ng maayos. It is in the control of the oligarchs, as we have always been in the colonial situation. Even power politics is now being ruled by a foreign country, again, that used to be our colonial master. That the priority of this administration has become what is in the interest of America and not in our interest. Gusto ko na maiyak. And certainly not in the pockets of the great majority of our population. And if you look around us, it is the same priority of the United States sa kanilang domestic scenario. San Francisco, East LA, Oakland, Philadelphia, Bronx, even some places in Houston, in Louisiana. Grabe na po. In fact, si Nicky Cosseteng, sukan-suka na, ayaw nang bumalik sa San Francisco. Dahil ang San Francisco daw naging haven of homelessness. Nagtayo na sa tents doon, papuntang Fisherman's Wharf daw, ang mga homeless. Nagkala. At doon sa railway ng Los Angeles, ang dami nakatira ng mga, meron silang bagong substance na hinihit-hit ngayon na para sila nagiging zombie na. Kaya ho, mga kabansa, ang Speaker of the House sa US ay biglang pinaltan. No? Si Patrick McHenry na po ang bagong speaker. Dahil ang sinususog ng dating speaker, ang pangalan na hindi ko na babanggitin dahil wala na siya. Ay ang gera, humihingi na naman para sa Ukraine ng 100 billion plus. Samantalang ang sitwasyon ng ekonomiya ng Amerika ay not in perfect health. Wala silang pakialam. Yung mga malalaking mga kumpanya na gumagawa ng panggera na ekwipo. Wala silang pakialam kung bumagsak ang ekonomiya ng Amerika. Wala silang pakialam kung maraming magutom, kung mas maraming maging homeless, kung ang inflation ay sumiklap. Wala silang pakialam dyan. Gusto lang nila magkaroon na naman ng budget at yan, tinutulak na naman 100 billion or more para makagawa sila ng panggera dahil may merkadong siguradong bibili kung hindi Ukraine, Taiwan. Gera. Ewan ko kung saan kayo dadamputin niya. So I've come up with some frank recommendations. Mr. President, tigilan mo na ang pakikipaglaro sa apoy. Huh? Stop playing with fire and war games. Maging
lalaki ka. Man up to what the Americans and the military have on you. Dahil bistado na ng mga taong bayan na ikaw ay na-hostage na. Aba, ay attention mo nandun sa 7% as against doon sa 74% na realidad ng common tao, ng bansa mo, pangangailangang legal, legitimate, and urgent. Diyan ka pumuesto sa 7%. Kaya bistado ka na. Ha? The people also knows. Ito, medyo masakit at it requires a little bit courage for me to say this. Na meron kang household headship problem sa sarili mong pamilya. Kung talagang balakid sa katinuan at pag-iwas sa korupsyon or even the tinge and perception of corruption na nai-involve ang pangalan ng iyong may bahay, tabi-tabi na po, Mr. President. I-exile ninyo ang inyong asawa if you have to. Marami siyang pwedeng gawin sa New York. Pero kung siya nagdidesisyon ngayon, lalo na sa mga appointments, kaya walang gusto sumali sa administrasyon mo eh. Ikaw na nagsasabi, naghihintay ako ng volunteers, wala. Oh, bakit? Hoy, natatandaan nyo ba ginawa nyo kay Cielo Magno? Natatandaan ba nyo ginawa nyo kay Vic? Ano na nga ba ang apelyido na nakalimutan ko? Ha? At sa mga tao na kumukontra sa inyo dahil pinangungunan nyo ang iba pang mga values except yung kung anong tamang dapat gawin. Vic Rodriguez pala, sorry. Bakit siya nagdidesisyon? At ang dami nangyayari, mukhang hindi mo alam. At busalan mo ang mga kabag-anak mo, muscle your relatives and your cronies from getting too greedy. Dahil alam na ng mga taong bayan ang ginagawa ninyo. Lalo na dyan sa mga taong nag-contribute sa kampanya mo. Tapos na po ang thank you, 1 year lang yan, please. Honeymoon with those people. Tumingin ka ng diretso sa taong bayan. Iayos mo, shape up, and go back to the very basic problems I just enumerated. Raise your sleeves and get to work. Hindi totoo na walang gustong maging Secretary of Agriculture. Oh. Meron sinasabi si Benjok, no? Pero hindi ako sure kung pwede yan sa'yo. Undergrad pa lang yan, agriculture. Naging undersecretary na yan na agriculture at some time. Arsenio Balisacan. Give him a fair break. Pero, ang problema, baka hindi pumayag yan sa mga kalokohan ng mga cronies mo dyan, saka mga taong mga barkadahan yan sa likod ng telon. Oh. May in-announce ka na apelyido ng isang expert sa fisheries. Subukan natin. Kailangan expand natin ang fisheries dahil mukhang siksikan na tayo sa agriculture. Know what? Fisheries only account for 3% of the entire agriculture budget. There is something wrong there. We don't have a deep sea fishing industry. We did. Even para sa akin, is-separate na yung department na yan sa agriculture. Bigay mo kay Balisacan yung agriculture. Bigay mo dyan sa, in-announce mong pangalan yung fisheries. Oh. Productive yan eh.
Productive yan eh. Diyan ka mag-expand. Dahil kung walang aksyon na makikita at walang mga solusyong makikita ang taong bayan in the next 3 to 4 to 6 months, ewan ko lang sa mga ginagawa ng iyong kamag-anak na pag-divide politically sa bansang ito, at yan ang magiging topic ko next week, mga kabansa. Magkakaroon tayo ng civil war dito. Maniwala kayo sa akin. Magkakaroon tayo dito sa loob natin ng dissonance. Kung hindi ninyo kayong mga nahalal, aayusin. Ngayon, kung hindi nyo kaya, resign. Ship out. Bago kayo i-impeach ng mga tao o remove you by force. At gaya na nangyari sa Amerika, dahil sa mga pinaggagawa na mo, Martin Romualdez, malapit ka na. Maniwala ka sa akin. Hindi ka abutan ng 2025 sa pwesto mo. Aba, pati mga dilawan, pati mga pinklawan, at pati mga pulahan ay kinuha mo na para i-politically assassinate ang mga perceived enemies mo. Mr. Marcos, alam niyo ba yan? Alam niyo ba na ang inyong pinsan ay nagmamaniobra na para siyang pumalit sa inyo? Aba, pati ang vice-presidente, tinira na niya. Oh, pero yung tira niya, papunta sa inyo. Dahil sino ba ang nasa likod ng vice-presidente? Di kayo. Kung umilag ang vice-presidente, sinong tatamaan? Kung baga yan ay bala, ay di ikaw, konting basa. And for now, sa pangkasalukuyan, simulan nyo by slaying your wanderlust. Stay in country. Ha? Si Duterte hindi halos lumabas ng bansa eh. Dahil ang mga prioridad ay dito sa loob ng bansa, wala sa labas. Kayo, 14 travels, 11 countries. In 1 month and in 1 year and 5 months, whatever. Wag na muna kayong lumabas, President Marcos. Alam po ninyo kung bakit? Dahil baka po pag kayo ay umalis, ay wala na kayong bansang mababalikan. You may not have one country to return to on your next travel. Ayan mga kabansa, dito sa portion na ito tayo magbabasa ng mga komento ng ating mga nanonood. Osman Mohamed Zin, good afternoon everyone. Orly Dakuyanan, magandang umaga po kaado. Aba, nasa kabila siya ng mundo. Nixon Hitchhiker, sad, but we OFW become the backbone of the Philippine economy. Balik kay Osman Mohamed Zin naman, if BBM not serious about boosting the economy, we will be known as the sinking aircraft carrier. Tama po yan. Paul Vincent Nag Lopez, sa pagdating ng eleksyon 2025, ang partido KDP ay may mataas na 100% in 10 seats kabilang sina Atty. Marcoleta, Gadon Chong at Atty. Acosta sa Senado. God bless you, KDP. Dominic De Mayo, kaado, magtanong lang po, family-related po ba kayo kay Kamentong sa napipiling ilalagay, si Kamentong sa Philippine, opo, siya, pamangkin po ni Kamentong yan. Pero hindi po si Kamentong nakikialam sa mga ganyang usapin. So there will be a compartmentation, no? And proper placement of family relationships
from our advocacies. Amparo Consuelo, alam kaya naman taga-gobyerno ang sitwasyon at kung ano ang dapat gawin para mabilisan at makabangon ang bayan? I don't know. Ako po yung naguguluhan na. Ako mismo. Ha? Bakit wala nangyayari? Good PM po, Sir Ado. Maganda pa ang plano ng ama ni BBM. Sa bawat probinsya may industrial, more po sa agri at pagunlad ng bawat barangay. Para hindi pumunta sa Maynila dahil may mga trabaho sa bawat probinsya. Yan po ang buod ng aking third book, The Power of Poverty. Kasi po ang naging flip po noon dahil akala ko ay pagtataguyod ni Bongbong Marcos Jr. ang plataforma ng kanyang ama ukol sa ekonomiya ay yung pong ano ay the poverty of power, pero yung sa kabila po ay the power of poverty, pero hindi po nag-activate yun eh. Lazaro Reynaldo, is revolution the answer? I would say yes, but I hope it is not a violent revolution. A revolution is a 180-degree turnaround from the status quo. Kung hindi natin aayusin talaga, seriously, ang mga problema ng ating bansa at hindi tayo magiging seryoso na ang ating prioridad ay ang pag-unlad, babagsak po ang Pilipinas. Bumabagsak na nga. Huli na nga tayo. Kulelat nga eh. Kanina medyo lumalaban pa rin sa chart eh. Ha? Pero baka during the Marcos administration, mawala na po talaga yung inertia na yan. Rupert Maxales, BBM is falling down. Somebody must lead the pack. Ang realidad, you cannot get out of US. Why not get the best out of it? Get aircraft carrier for humanitarian services and territorial defense. Alam po ninyo, nung magpunta si Bongbong Marcos sa China, inoferan po siya ng 2 billion less labang ang inofer kay Duterte, 23 billion. At kung inyong titingnan na lahat ng ating problema, sa palay, fertilizer, sa langis, ay na po lahat ng mga solusyon. 23 billion. Pinagpalit po sa 82 million na may kapalit pa for additional bases. So ako nalilito ko minsan kung masyado kong didibdibin. Roger Balita, hopeless na tayo sa kalagayan natin. Hindi pa rin po. Dahil alam niyo, mahal tayo ng Panginoon. We are the only Christian country in this part of the world. At laging siya ang ating gabay. At pangalawa, ang ating mga OFW ay nandyan para saluhin ang anumang kapalpakan dito sa loob. Unfortunately. Los Angeles Mines, posible kayang bumalik ang paggamit ng Shabusha? Sabusya? Naging presidente, Shabu user doon? Well, there is a trending pero nagsisimula pa lamang breakdown of law and order in some areas and the resurgence of drug trade. Let's not hope that let's hope that this is checked and balanced by our government and law enforcement agencies as soon as possible. Alam po ninyo mga kabansa, I will tell you one thing. Tayo po mga Pilipino, sabi ko nga sa aking unang libro, we have a problem for every solution. And yet, ang katilanuhan po ng Pilipino, hindi ko sinusukat dahil alam ko na ang pag-asa talaga natin ay nasa ating puso dahil tayo mga Pilipino, number 1 sa mundo. At alam ko po yan kasi saan mang bansa magpunta ang Pilipino, nag-i-excel tayo. Sa Europe, hindi tayo mabitawan because we are managing the health services of the nations in Europe. In America,
sa medical profession, sa nursing, even as low as caregiving, nandyan tayo. Dito naman sa ASEAN, we are managing the economies of many other nations. And yet, despite these two strengths, hindi na akong may mention ng iba pa, hindi natin may ayos ang ating sarili. Bakit kaya? Ipagdasal po natin ang ating bansa. At yan ang panghuling salitang iiwanan ko ngayon. For the meantime, mga kabansa, maraming salamat sa inyong pagtangkilik. Ito po ang Maestro, Paglinawan, nagpapaalam ng muli.